Oh, tatlo pa yun dito, dalawa po. Madoble mo. Ano ulam dito? Ulam. May ulam dyan. Panis na Kaya, yan. ano, tala no? Ano yan? Tripan. Mamaya yan, pagtulog. Mamaya yan, pagtulog ko. Sino pa wala? Jim. Ang dami nyo. Wala si Jim. Na? Oh, sis na pase. Dami natin. Oo. Bakit tinanggal mo? Hindi na yung makakapit dito eh. Kung meron yan. Hindi maklam. Ilan ba kayo? Apat? Apat. Naging tatlo na lang. Bakit? Saan yung kasama? Ah, Si boss. Ay, si boss. si Raymond. Ito na. Nauna na? Oo. Si Raymond ba kasama natin? Oo. Ba't sinama ni Barba? Best friend forever? Walang iwan, no? Maganda daw dun eh. Kaya Hindi siya si Saura nung. hindi makikita si Barba eh. Pumusak na ng disipol. Ang tagal naman ni Ryan boy. Kaso bang... Di yata marunong mag-ano ng ano yan eh. Ale? Oo, yung ano. Ang ulitan mo. Ayun no? Puta, dalawa oh. Ano ba? Tanda mo sa buhay. Tanda mo na. Di ka marunong. Di mo nga. Wala kang ilaw na yan. Hindi na daw to. Wala na. Wala na lahat. Sayang lang. Ano mo na, cellphone mo lang. Ay, ano lang yan? Fuse lang yan. Fuse lang yan. Yung nakaangat ko naman pinto. Ano, okay na? Putong. Wala sila. Galdo ah. Medyo nakaangat nga eh. Biglang bumuka eh. Talaglaga na na. Apat naman tayo eh. Stick na light. Oh! Lo. Okay! Masa! Tatlo tayo. Basta lang ba doon? Oo. Siya? Tatlo lang. Apat doon? Kahalan nandun eh. Pero wala si Alan. Hindi mo kasap. Si ano nandun, si Gino. Gino, si James, at saka si si Rimondo. dapat dito si Raymond sa atin eh. Gusto nga ni Barba. Turbo nito ah. Gusto nga ni Barba, alis na nilang dalawa eh. Sabi ko, tayo niyo, Hindi naman daw tayo eh. bahala sila, iwanan mo sila pag anong style nila. Sabi ko, nakarano. Ayos niya, 2 oras kami. Ano kami? Ha? 2 oras kami yan sa ano, paglabas ng isin. Ang tagal naman ako eh. Alas 11 yata. No. Lapit. Ayos niya, ang tagal doon. Ako, yung 2 oras na yan, kulang yung 2 oras na yan. Tollgate lang, tollgate. Buksan mo. Magkasunod lang pala tayo ng buhay. Magkasunod lang. Buti nga, nag-skyway si ano nun eh. Itabornog eh. Ayaw pa sana ng skyway. Kago yan eh. Titipid. Takot na gano'n yan eh. Kasi malayo daw. Oo nga, malayo. Kaso lang, walang stoplight dyan. Ayaw pa sana. Lasing pa eh. Sinulat ang pangalan, natatatan niya.
Yeah. Lasing di dapat hindi nakapasok. Ang over ba? Over. Sunod. Saan bumiyahe yung driver nito? Wala. May lakad. Kumuha ng 8. Trailer na dyan. Kung ano? Trailer na rin. Bukas na si Isabela. Ansan na si Palmer ah? Ano mag-trailer doon, pag may ina logo doon sa tape, tangya. Okay pa mag-Bicol. Ganda nga doon. Puro lang lusong eh. Oh, ganda nga doon. Pag kamali ka naman doon, tangya. Ganun talaga. Mga truck doon, Andun pa yata yung ano na Nanay. yun. Nanay. Charot. mga truck doon, parang batang gumagapang na lang eh. Uy, may duyan. Bawal ka naman magduyan doon, boy. May duyan na. Yan. Bawal ka naman magduyan doon. Kitahin ka doon. Ang maganda niyan mamaya, ako muna tulog, ikaw mga trabaho. Ay, matulog ka na ngayon. Shout out! Yumar Kutaba! Asan ka na? Iwan ka na namin. Naka-online, tawagan na. Ha? Hindi ang papasok sa bumbong. Hindi. Sorry! Madali si Barto eh. Alas yung pagkakaya niya dito. Pagdating doon, ganun pa rin, sabay pa rin tayo dati. Eh, mga yun sila. Oo, sila. Kaya, Oo na yun. tingin mo lang na. Napasok ng record dito ah. Shout out, Mar! Wala, iwan ka na namin. Tulog ka lang dyan maghapon. Ano na si Kaburno? Okay, makante. Kante, umanat yung motor dito. Palood. Yung mga motor niya, pasaway. Oh, pakubra. Oh. Alas 4. Kasi na naman yung alak yan kasi may hangover, no? Alak Naturo ka. sisihin. Pate! Yung tao ang sisihin, hindi yung alak. Inom ng inom eh. Oh. No? Paano kasi lapit ng lapit eh. Hindi naman mag-inom ng linggo o Sabado ng gabi. Tatakbo ako, susundan ako. Ang gagawin? Damputin! Sabado ng gabi ay tapos kahit na pagdating ng gabi, kahit hanggang ano ka pa, madaling araw eh. No? No? Kaso, ako magpapahan. Ako. Saan? Bakit kaya ba? Paano? Pat yung yun ang jack. Matigas. Sabi pa ni Polday kahapon, si Pinirayan na nakasama pa sa Pirtol ka. Puro libag naman manibilan ito. Pinasan. Oh, Pero wala kasama pa ako sa Pirtol. puro libag yung manibila. Talaga. Eh, mas maganda yung biyahe nila eh. At maganda. Swerte ko pa to.
Binasa ko lang yun. Ano lang eh. Yung practice ko dati. One year naman yun. Practice. Sino ba yung lumabas sa pangalawa? Ilang truck ba tayo doon? Wala pa ba? Ha? Sabi ni Kapunok. Mark. Ay, ay. Ayahay. Ay, rin. Masaya ay. Alpha Mart Pampanga, medya. Matagal na rin doon. Ay, kalimutan ko pala i-exam Bayan na bang ano to? Yun. Walang si kuya niya. Walang si kuya niya dito. Kuya ni ano, Natanji, wala. Papa. Nagkaroon ko ng Bicol. Sino? Tumawag ka sa akin, sabi ko, ito na ako eh. Kukulitin mo ako dyan eh, lasing ako. Anong biyahe Bicol? Kahapon. Ang biyahe Bicol? Lasing ako kahapon. Ba't na naplatan pala, tawag na tawag ako sa 11. Ako ba? Tumawag ka alas 7. Sabi ko, lasing ako, hindi ako makakasama dyan. Tumawag na daw. Iilang kami. Tumawag na daw kay Jomar eh. Marami na naman ang ito ano. Tapos, Sira na naman ang ibang tao na. tapos alas 11, wag. Tumawag, yun pala, naplatan pala yata. Bakla sa mag-isa. Walang gabay lang eh. Wala. Dala na kasi ako sa... Hindi ka sumama? Ha? Hindi ka sumama? Hindi. Tayo mo sumama doon. Hindi, dala na ako. Utang na yun. Okay. Hindi pinasok yung vehicle ko nakaraan. Ay, hindi napasa. Ha? Ay, hindi napasa. Eh, siyempre si ano sa sauran ako wala. Napasok siguro yun. Hindi mo lang kasi piniran eh. Siyempre, driver ako kasahot. Dalawa lang kayo magkasama eh. Simple yun. Hindi sa sinahot yun. Ano eh? Di ba 7-3 yung sinahod ko? Ah, si P3, rabi laki ah. Winit ako 1.5 plus adback. Sino yan? Natira sa akin. 5.5. Dadalip yun. Inantay pa inantay yun. Dadalip yun. Wala nasilip yun. Baka may ano ka, may ano doon para yung tracking na ano. Kasi pag hindi nasahod ng driver, may posibilidad na hindi mo talaga Ah, hindi nasahod. napasa yung ano, dito yan. Oo, nasulat na yung pangalan mo doon eh. Posible yun. Lahat yan. Sabi ko ako rin, ay sinahod ko yan. Sinahod ka. Sabi natin sinahod. Pero saan yung nagkulang? Eh bakit for counter lang yung ano? Sa, Dapat kasi, hindi ko na magtanong kayo kung may makita mo doon mga deduction eh. Laki ah, 18,000. Makikita mo doon deduction. Kano dinida. Sana ano. Wala man dideduct. Ito yung may mamarami ka ng problema. Ano yung nasiraan dito? sulit ka mo. Ha? Dalawa ba? Nasar pa si Kapurnok sa akin. Oh. Ay, di Paul. Kasi ba't ko na sinulat yung pangalan ni Pogi? Saan? Doon sa Titi. Kahapon? Kung pinura niya, naalala mo yun? Oo. Iniwanan siya ni Pogi. Oo. Pinura niya, tapos nakita ko, ginigyan niya, sinulat yung pangalan ni Pogi. May nasahod na daw, sabi niya eh. Dapat sa kanya lang na yung sahod.
Sige. Ang mo nga, hindi ka marunong magbigay Alam mo nang nasindan ka. Dahil mo dapat sabihin mo yung tao. Yan ang iniwag ko namin. Ano na, lahat ng tao doon eh. Ay, gusto ko talaga yun. Yung isang bagay na Kita ka na nakasignal, hindi pa minor. yun ang sinabi siya kahapon. Ano pre, may biyahe yung ano si BQ. Ay, hindi ko alam. Nandito ako sa bahay. Pinayaan ko lang. Maya, nag-chat ay, inatid ko na kagabi. Palupuluko siya na. Ang bilis pa naman niya yariin. Minsan mo na ay kagalit din kasi kay Pogi kahit pa kanong-ganon hindi mo sabihan yun. Wala rin ka tarong sa amin. Driver siya, pwede naman niya sabihan ako pag-ulit eh. Pag inulit pa rin, wala siya umaksalit. She's watching. Bigat Dahil na bakal. Ayaw, daw niya. Isip ko lang ang Delphi? dati. Shout out sa 2 million. Enjoy your watching. Shout out kay Gabonog. Saka kay Jumar Gutaba. Shout out sa dalawang mag-ama, nagsama pa kayo. Hindi siya magkasama. Ay, na sila magkasama. Mahirap dito pagka ano eh. Ang tutulin, hirap kung overtake dito ng magbagal. Kailangan mo naman nagpasok yan ewan ko lang. Tulog po pala yan. Marillo. Kung wala kong pwede na dumaan dito kasi naharang dito sana pagkakyat pa ng Skyway. Anyway, Oo. Kung idadaan natin yung ano, idadaan natin yung trailer sa Skyway ngayon. subukan mo, subok. Karaan, pinapara kami dyan, hindi kami pinadaan. Oo nga, doon kayo pinadaan sa ano eh. Dito sa ilalim. Kasunod tayo doon eh. Nakita ko lang sa live ko eh. May bag yan. Mahal ka na yan. Wala pa. Alam ko kasi mabibigat lang ang pila eh. 4,000 pataas. Pero 6 wheels siya. Walang padaanin tayo dito ngayon. Tulog pa yung pantay niya. Mga tulog pa, no? Ayan, padaan dyan. Ano padaanin tayo? Pero pag hindi, hindi tayo pwede yan service to go. Ayan, pwede. Parang ano to parang may Wala akong pantay. pero hindi na inaarang. Ayan o. Tao yan o. Tulog. Wala ka dyan. Tulog ka dyan o. Marami yung dumaan dito. Paunahan na natin yung saktan. Oo, ano kayo? Skyway din yun? Diba? Oo. Maraming laman ng 391 eh. May load yun. 60 plus yung matapos. Ayan o. Ganda talaga dito sa taas.
Puro ilaw. Shout out dyan sa dalawang viewers. Ay. Dito tayo ngayon sa Skyway. So, exit natin ito, Buendia. Para diretso kami ng Sukat, Paranaque. Sino ba yung nag-drive na karaan ng marketing extra na pinahuli sa Sukat? May extra ba? Oo, 391 SM. Nahuli daw Sukat. Sukat sila. Suko, sino pa sila? Kami na naman yung nagisin. 2 truck din. Doon pinadaan daw eh. Tayo eh. Doon daw pinadaan. U-turn. Tulog ko. Ang yun doon sa Doon yata sa ilalim. Kasi doon sa taas, wala na mahuli doon. Pagka doon ka sa ilalim, tapos may bantay doon, huli ka doon. Kaya doon sa may isip. Direksyon na lang. Kaysa mag-U-turn siya. Baka mamaya, pinayoturn doon sa ilalim. Sina Juma na mas kabila, di ba? Nakarang isim daw. Daw? Naman nung nakarang isim eh. Kalbuno. Yung Si Kapuno. nasa ibang tayo, nasa ibang planeta lang. Oh. Maganda talaga. So, mahal yun, nag 60,000 yan. Sana all. Dahil all. So, alam na yung nag-finance nun. alam. Sukat, ang sukat talaga, may truck pa na dyan. Sa Manila, Pasig, wala. Pasig, loob ng Pasig, meron din. Ganap pa yung pagkain. Yari ka talaga dyan pag dumaan ka ng Dito may pagpabo, wala naman truck pan dyan ah. Nag-yoton ka nga sa toll gate, meron na. Wala. Hmm? Mayroon. Ilang beses kami dumani sa lasalan dyan eh. Hindi lang kayo nagtimpuan. Walang bantay. Nakadalawang nagpalaw kay sa lasala na dyan kami duman, mga alas 5, wala naman. Hindi ka nagtimpuan nun. Traffic pa nga. Kami nga dumaan. Buti may hinuli na isa doon sa magliko na ganon. Traffic, wala nga dyan eh. May hinuli. Traffic. Kami pinara. Madalas na mga traffic yan dyan eh. Ito ka lang namin. Dalawang truck lang pala tayo doon. Split lang pala yan. Wala palang trailer. Ito pala. Kaya Tama lang ganito. pala naka-extra naman si Boy Lado Pero kay Boy Lado, doon talaga yung Boy Lado Extra. Convoy pala sila ni Ramil. Hapon. May penalty si Ramil, di ba? Bago rin yata ang penalty si Ramil eh. Natuntol. Si Tangkan. Wala Hindi, bago yung penalty niya, nakita May ko kumuha matangkad. sa kanina yung dati kong kasamahan. Hindi, sinatuntol. Hindi. Mga binaba niya sinatuntol. Kababa niya yung stundog. Magkunang ko daw ulo eh. Baba niya sinatuntol. Yung pagkapilusog ko rin isa niya. Sino Sabi matangkad? ko nga, yung penalty mo, turuan mo. Sino matangkad? Yung bayat? Oo. Parang may edad na, may edad. Ano mo yan? Parang may edad na yun. Wala. Bata ba yung pinakamatangkad niya na bayat? Penalty ng sales dati. Parang may edad na. May edad na. Dito ako. Malapad lang noon yan. Ito, ganda oh. Ganda ng views. Dilaw na dilaw. Ito madilim dito eh. Madilim dito banda.
Sergeant Rivera. Oh, binaba niya pala sila Tonton. Muntik yung si Paul at saka sinatuntun sa Chamonix eh. Ah, Sinabihan ni Paul eh. Ano ba yung pagkasabi ni Paul daw sa tuntun? Huwag mo ko sabihan, hindi ako pabuhan. Sinabihan si Paul. Oo. Oh, may sinabi yata si Paul eh. Kailan? Naka-extra na Chamonix yun. Mag-extra ha? Ngayon lang bago? Parang wala ka pa dyan eh. Nang extra yun eh. Tawa na lang kami. Ayun na yan. Ano natin? Ano na lang ako yun eh. Eh, alam naman si Paul eh. ay, blood yun. Pero Marites. Paul. Ano dyan dito sa akin? Si Marites. Nagkakalaban sa'yo. Ano yung pre? Ano yung pre? Ano dyan si Paul eh? Elik magkwento yun eh. Sa Fearless, natatawa na lang ako. Paano ano pinagkwento eh. Bigla, yung pinto minsan biglang naiiba na eh. Kinikwento niya mo buhay niya sa Pilipinas eh. Kung ano dyan, hindi natin matago yung kalat dyan. Oo, makuha yan. Kinakyat yan. Ay na. Grabe yung manibila nito. Puro libag ko. Lodi po. Nag-ano kasi to, na talagang nag-ano yung parang guma lang. Ito naka-stack eh, no? Guma lang kasi to eh. Kung matagal naka-stack, ginagamit sa salan to. Lagi na, sala-sala na. Kung pag isabihin lalaki ito, Puro palagi namang maliliit biyahe doon sa tabila eh. Patakala mo, wala namang malaki doon eh. huwag ginagalit. Madali lang mag-uwi, no? Sa akin, okay na yun doon. 950. Oh. Ano pa? Pinantil lang kawawa doon, dalawa palagi. 750 na pa yung natin ito. Dalawa, nag-750 sila. Ah, Aga pa uwi. Gago sa lasaran eh. Sinalubong mo pa ako, nabasa ng ano eh. Nabasa ko record yung sinalubong ako. Gagawin ko na lang ang palaboy. Ruby na yata yun. Sana. Ito mamapi. driver, may puruan daw maricular eh. Oo, bilis talaga yan. Talent, talent. Ano ko sa yung mga probe ngayon? Gabono, probe na yata si Gabono. Okay naman yun ah. Probe na yata yun eh. Ay namin limang traffic ko. Dapat ito yung probe. Eh, okay lang sa driver. Problema. Okay lang. Talent eh, talent. Talent ka rin. Mapalit ko. Drive. Talent ka driver. Pagdating sa lugar, kahit nakadedition na, hindi pa rin alam. Talent pa rin yun. Puti nga sa inyo, ano lang eh. Warehouse to warehouse lang. Dito may ano. Iikot ko talaga ang buong Manila. Mateo, Rizal, Antipulo, Dapat nakagay talaga sa puno. Laguna. So, dahil yung biyahe namin kahapon. Biyahe namin kahapon. O, dito. Balintawak. Eh, sasabog pa rin yan. Balintawak. Tapos punta kami Hiramin ng... naman yan sa kapila pag ano eh. Punta kami ng Quezon City. Magaling Quezon City. Punta ng Batasan. Tapos Lagro. Tapos San Mateo. Tapos Montalban. 6 na bagsak.
ako ni Ma'am Lay. Ha? Kunin ako. Tapos may bagong maliit doon na truck, bagong dating. Yan na lang kunin namin. Hindi ka na ibibigay pa. Ha? Mamabi. Ah. Kaya naman nila dyan eh. Okay na yan, tikot-tikot pa. Kalahatan. Na hindi ka priority pagka ano. Hindi mo deserve bumawak ng bagong truck. Deserve yan doon sa mga ano, chuchuero. Yung priority doon. Shout out kay Nathaniel Buagon. Nathaniel Buagon. Ilan yung viewers no? 10 million. Shout out sa 10 million viewers. Hindi naman tao mag-read ng ano yung sa Facebook eh. Nandun ko siya naman eh. Puro lang ang kalupuhan sa atin. Barbie, aga-aga ni Barbie ah. Muntik pa iwan Dino. Hindi pa nga maiwan eh. Hindi, kasama sana yung doon sa atin. Kung madali si Barbie. Kumaunahan tayo ng buwisa. Ikaw na una, ikaw magkuha ng BO. Mamaya. Ah, problema. Problema. Wala nga yung sabi. Bakit kayo nakaraan na ayaw padaanan dito? May ginawa. Kung may dumaan sa ano eh. May ginawa yun. Ireno eh. Hindi ka pinadali. Pucha, ato ho. Dimos. No. Dimos. Naginis kayo na rin ah. Nag-apply na. Hoy, hindi mo lang yan yan boy. Hulihin ka dyan. Basta mo lang. Nag-apply na. Ataw. Hindi na yata nag-overhead dyan. Pinagawa ko na yan eh. Truck na yan eh. Ito ba yung ginamit yung salasalan? No, 857 yun. 576 yun. Hindi yan yung 857 yung nag-overhead. Akit nila motor pool, pinalitan ng radiator yan. May ano yun, may alabang yun sila eh. Tapos meron tondo yata. Around the world din pa. Ayaw, maraming biyayan. Alam mo, 7 bagsak. 7 bagsak. Meron pa siyang Pasig. Ikot ang biyahe niya ngayon. Ganti nga ni Kabunok eh. Shout out Kabunok. Ganda ng biyahe mo ah. Uwi ka na maaga ngayon ah. Pampanga, mabilis lang ito eh. Nasiraan si Buddy oh. Mabilis lang yung Pampanga. Pag maaga ka doon. Tagay na pag-uwi. Oy, naplatan siya. Tagay na pag-uwi. Yernis pa lang, uy. May biyahe pa bukas. Sahod naman po.
Sahod na eh. Sahod na. Hindi ako naka-extra kay Ma'am Raquel ngayon. Nandito para karaoke. Dinaya nyo na, hindi tumunog. Malaya yan eh, Ayaw ayaw ko- sa kanila eh. Ikaw Ayaw ko man eh. magdayo doon na umiinom lang ang motor. Ayaw ko. Marami pa naman din iniinom nila. Eh, pag may dala ang motor, wala pa sobra. Tira ka na pa uwi. Malay pangyaya yan eh. Ito na sa kanila eh. Hindi naman iniinom eh. Huling ko yata yung iniinom sila po. Kaya nadadala ako pag nalasing. Karaling ko, naginom kami ng bayaw ko. Gapon talagang tulog. Higa sa bahay. Ayaw ko na. Ayaw ko nang ulit. Tama tayo sa kaya eh. Oh! Nagtahan. Ganda talaga pag skyway ang daan mo. Ganitong oras. Wala ka man lang madaan ng stoplight. Eh, diretso lang ang biyahe. Ayaw. Bakit sa mga ayaw? Kasi Malayo. malayo naman talaga to. Malayo yun, Sa pero kabila, relax sa ang, baba. relax ang paa mo dito. Tapos sabihin, may tao pa sa loob ng kwan. May tao pa sa loob ng kwan. Tapos ayaw pa ng skyway. Wala ka pang uli. Wala pa ismo. Wala na pag-araw. Mausog truck mo. Dito ka nang ligtas. Wala ka nang ligtas yan sa ano, smoke sa baba eh. Halos araw-araw na lang yan. Sabi nga na yung Charlie na, punta na silip ko yung smoke doon sa may Magallanes ilalim. Kumana na, ay kumaliwa ko ngayon papunta ng Pasay. Nandun din pala, meron din pala nakabantay. Wala kaming takas. Huli talaga. Pero wala rin namang kwentayan dyan. Nakakuha sa lagay. Ito mga mauusok ng truck, impound na. Wala eh. Mausok ka. Babagsak ka sa ano, smoke. Closing. Ito yan. O kuha rin naman sa lagay. Okay. Parang ano lang eh, parang nakakasagabal palalo sila sa daan eh. Nakakapagpa-traffic pa eh. Dapat pag mausok na, huwag mo nang pagbigyan. I-impound mo na. Para yung kumpanya na hindi ayaw bumili ng mga bagong truck, makakabili. Exit Buendia. Exit kasi pagka ano, lagpas na tayo dyan, wala na exit doon, Bikutan na sunod yan eh. Bikutan sa ano, airport.
ka, hindi yata. Oo, kung nasaan yung ano nito. Nasaan yung card ba? Kaya ko natulog ko dito mamaya. Electric pa na. Oh, wala pa isang oras yung tinakbo natin, oh, galing planta. 43 minutes pa lang. 43 minutes, andito na tayo sa ano, Osmeña. Magallanes pala. Daw yung Divine oh.
Yan ang mahirap sabihin ganun, boy. Kung ko nag-parking labas. Delikado yung kotse na yun doon. Sa mga jeep ngayon, private na lang nila yan, okay pa. Tapos panghakot ng saging sa probinsya. Kinabangan pa. Wala na. Bagsak na yung mga pahina. 3. Boss. Triple kill. Tayo sa dadaan sa gilid ng airport. Buti pa dito, mura lang ang tollgate. 98 lang plus 2. Yung kabila na yan ang bakod nito, airport na yan, Ninoy Aquino Airport. Makikita natin yan pagdating doon saan. Makikita natin yung mga aeroplano dyan. Laking bagay nung ginawa talaga na yung tagusan na Skyway. Tagusan ng kalsada. So ito hanggang na yan hanggang Las Piñas na tong kalsada na yan.
Dati pag bumiyahe ka dito, papuntang Sukat, mabuting ka ng mga 3 oras. Ngayon, ano lang, 1 oras. So, wala pa akong 1 oras. So. Kung biyahe. Dito na ako sa Paranaque. Paranaque na tayo. Sabay singit, dyan. Sa gilid. Ayan. Kapit talaga yung motor, no? Kahit alam na nila na paliko yung truck. Singit pa rin talaga dyan sa Pag nasagi, sisihin pa yung truck. pinakakanan ng Sisihin pa yung truck. Dapat pag namotor ka, alam mo malaki, huwag ka na dumikit. Pag malikot. Kaya alam yung Panganib na nila dyan pagka sabayan nila ng liko yung truck. Lalo yung trailer. Pagka sabayan nila ng trailer, hindi na sila makikita. Ito yung truck driver kasi dapat ikaw na kung ikaw na dapat nakamotor, bibigay ka alam mo kaya ka mo yun. Yun pa, matulin yung truck eh. Kaya wala tayong laban dyan sa mga nakamotor eh. Lalo to, ganito, ganyan. Sabayan ka ng liko. Yan. Yan o. Kamuti yun yung mga nagmumotor na kamuti. Yan. Woo! Yung mga nagmumotor na kamuti. Yan. Kung sa yan, hindi naman talaga pagpalaki, hindi mo ka sumabay sa Sasabayan yung truck ng liko eh. Yan. Hindi yan nagsiseminar eh. Yung mga kamuti na Wala sa ulog yan. Kung nagseminar man, ginawala nila eh. Trailer pa yan. Mga aksidente, yan, manisi. Dapat na kailangan, pag-drive. Hindi naman, Yung paghahabol ng pasok. Diba stoplight. Tapos maghahabol ka, maghahabol ka ng pasok. yan, yung kadalasan na aksidente. Delikado. Masarap magmotor kung nasa lugar ka lang eh. Pero kung barabara ka mag-drive, wala. Intersection, ito ka muna. Kung barabara nga, barabara mag-drive. Yung iba naman, mga palakad na lisensya, kaya hindi alam yung seminar eh. Hindi nag-ano ba. Meron kasi yung doon eh, demo pa yan doon. Oo, Magkano ng kuha ka lisensya. talagang pang motor, drive test ka doon, tapos seminar ka doon. Lahat naman na kumukuha ng lisensya, may yan eh. Hindi mo yan doon eh. Parang tutorial ba kung paano mag-ano. Saan ka lumugar. Ayan daw, mga sabay sa Yung malaki na lang ang umano eh. Yung iba nga, talagay sa kung exam ka, priority yung pahon, wala eh. Bitinin ka pa sa pahon. Wala nga hindi na nila. Priority mo pagbigyan yung pahon na truck o sakyan, loaded. Kaya di mabitin. Kaya nga tato accident kasi sana po tira-tira eh. O yan o. Kung makita yung aeroplano dito, may harang kasi. Bakot eh. Woo! Buti nga, okay na yung kalsada may
to eh, no? Pag ganitong oras, lapit ng traffic. Sana, pag natanggal pa yan, oh. Alin? Sa gitna na yan. Oo, hindi na nga tatanggalin yan eh. Dapat tinanggal nila yan eh. Malawak na to eh. Oo, sa gitna na to. Tinanggal to. Oh. Iwan ko lang kung ano. Sa gobyerno, tanggal to. Kailan na mga paano eh. Yung ganda ng daan dito, kung natanggal yan, oh. Sira na naman to, no? Hindi tumagal yung kalsada na to. Malalaki naman na. Ayan. Dapat ito pag ginawa to, ano ba, o gawin yan, tibagin yan. Itong tinibag na to, ilubog na doon. Para hindi na yung lupa, hindi na lulubog. Ibaon ba? Baon na doon itong mga semento na to. Sabay patungan ng ano, lupa. Kaya naman pulidohin yan eh. Ba't yung pag mga Japan, tingnan mo gumagawa yung mga hapon. Japanese. Pulido kumuha eh. Dito kasi, itipid na sa semento. Yung budget yan, pinabuwasan. Kaya pulidohin yan. Kaya sa Japan, ang kalsada nila doon, bago masira, taon. Dito sa atin, puto, wala pang 3 buwan, sira na. Ano, isang buwan nga lang, yung daang pabikol, Wala na, sira na. wala pa isang buwan. Kung higpitan nila yung mga gumagawa sa kalsada, pag hindi umabot sa taning na ano, yung mga ano ba, yung mga engineer dyan, mga kontraktor, ano, Ito talaga mananagot. at lagyan ng batas eh, para pulido yung kalsada eh. DPWH ng tractor niya. So, kaya naman pulidohin yan, may budget yan eh. Hindi walang budget yan. Magandang kalsada. Ano, yung bagong ginagawa, simula Naga hanggang dito sa ano, Ragay. Isipin mo, mas lamang nga itong nandito sa baba kayo na kahangir eh. Mas matibay. Ba't matibay sa nakahangir? Yung taas naman kasi hindi pwede nilang ano yan. Oh, kaya nga eh. Kung tutusin, advantage ito nga nandito sa lapag. Kasi dapat ito ang pinakamatibay. Dapat matagal masira. Kaya nga nila patibayin yung nakaangat eh. Pagkain sa baba. Isa rin yung panay butas sa ano, yung sa Manila Water. Mahina niya kasi butas yan eh. Mga drainage. Taka-oxident. Tingnan mo yung mga butas-butas mo sa lawang bato. Naka-oxident yung bakal. Taka-oxident din pa sa mga ano yun. Eh, bumaliktad doon na 6 wheels na nakarang linggo. Doon sa may ano doon, may
steel plate na yun. Madulas kasi yun. Kahit sa motor, delikado sa mga motor yun. Kaya nga. Lalo pag umulan. Na. Gulong at truck, pag dumaan ka doon ang truck, Dulas. dumudulas eh. Ramdam mo eh. Patapusin pala ng ano yun, Las Piñas, no? O yan na yan. May tulgit na, yun, no? O, exit dyan, may exit dyan. Yan, diretso ng ano yan. Uy, bawal ka dyan, uy. Mahala ka dyan. Pero, Diretso ng ano yan. Ano na, Bacoor. Skyway na yan. O, Capitix yata. Ano sa yan, Capitix. Aksidente oh. Aksidente. Ambulansya. Motor. Ay ano, punta natumba yung poste. Ay ito, kutsi. Ito. Oh, kutsi nga. Nararo yung kutsi. Ay yung ano, yung poste. Wasak yung ano. Wasak yung muso. Hindi niya siguro natansya yung pagkurbada doon. Oo, inantok na. antok na yan. Pinalasan yung antok. Talaga, may mga pigilan yan. Lalo dito, probinsya, pwede ka pa makapag may ilip-ilip. At hindi ko lang na ano, walang safety yung drive dito, no? Sa ibang bansa, mayroon talaga, no? Dito pagka, ano, may mga ano, dito kasi pag tumabi ka, uminto ka dyan, miglip ka saglit, pag gising mo, hatak-hatak ka na ng breaker. Hindi ka safety dyan. Kahit gusto mo man na huminto dyan magpahinga, Wala kasing safety sa atin, eh. Dito lang naman sa atin ang ano, eh. hindi pwede. Tuli, no? Ano naman paano na, Oo. bigay, eh. Kahit alam nila may pa-U-turn ba? Automatic yan, Yung eh. iba nga, tinutulinan pa eh. Automatic yan, Sa eh. atras pa tayo, tumutok pa yung isa. Alam mo na rin na ano eh, mabibitin yung liko eh. Eh, sikat ka sa motor mo, pangit ang motor mo, eh. Tumikit ka sa pitan. Marunong tumingin ng kalkano. Ata, eh. Makukulit yan dito. Pag Madali na-accident, lang mga eh, yan. madamay-damay pa. Ayan, late na kasi. Wala ang laban niyan kahit mali yung motor. Nasa tama ka pagka nadali mo, wala. Dito lang kasi sa atin ang batas walang silbi. Sa ibang bansa, pag mali talaga, kahit ano pa yan, mali mo talaga yan. Ayan o. Ang galing gulong niya sa driver siya eh. Ah. Ano, tumba yung poste ah. Malakas. Ang lakas. Tumbayin ba yung poste yan? Antok siguro yan. Antok yan. Pinipli naman mo. Ang tibay na poste na yan oh. Oh. Antok. No,
dumadamay, ano? Ano, kung may dumadaan, no? Na, bagsakan ang posto na yan, yung ganyan. Delikado yun yung mga nakamotor. Yes, yun na lang. Yan ang parang dito, ano? Nagusa na nga yan. Nagusa na yung mga kalsada na yan. Tama lang din yan para makaano ng traffic pa, no? Ano, simula Valenzuela hanggang dito sa Sucat, Parañaque. Isang oras lang tinakbo natin. Dati kumakain ka ng 3 oras pagka dito biyahe, no? Ayun, 1 oras na lang. Bawasan ng konti yung mga traffic. Pasok na, boy. WL Pods, SBI. Alam, pasok talaga sa loob. Mabigat na ang gawin ng mga Diyos ko. Ha? Mabigat na. Ang, Nangalagyan ko na. ano pangarga niya? Ay Diyos. Diyos? Ano patay niya? Diyan tayo matatagalan sa Diyos niya. Marami Barbie. Parang ano, wala na ang dito. Pasok na. Diyan ko pala paparada. Kala ko lalabas ka po. Slumberland. Yun, Barbie, oh. Dulo. Tulog na, oh. Tulog na, oh. Sige mo. Putik na yung lalim ng butos, oh. Okay. Oh, gising na. Umaga na. Sarap buhay. Tulog-tulog lang, oh. Si Ryan, bang. Shout out.
Shout out kay Ryan Bang. Pero, ano na pala? Ano pala yun? Kailangan ba ng lisensya? Konsensya. ID. Oh, Ano lang pala ito? Ano? Tatlong ano lang? Tatlong PO lang? oh. Ay, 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 ay. Tatlong PO lang pala ito. Kasi marami lang. Okay lang. Ilan yung juice? Hindi na may ilang juice dyan. Oh, gising na, matulog. Okay lang yung walang tulog. Sa tulog mo lang gising. Ayun. Yun. Narinig mo, Nathaniel? Ano na naman? Tulog nyo kasi kapitbahay. Hindi pang kapitbahay. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Paranaque. Sukat. Kaya yung kukonvoy namin, oh. Si Barbie. Ah, Si Joy Lado. oh, lisensya. Oh, bango ah. Parang ano ah. May chips naman. Parang night shift ah. Yeah, ah. Shout out sa mga viewers. Ito yung dala natin truck ngayon. Ah. Champion. Mga perlis. Diyan kayo magde-deliver. Jack Gallup. Tayo mga Kuragon kasi ano na, lubat na tayo. Charge muna. Ayun, bye-bye.